Kay lugilag ta na imo. Lugilag ta mo. Halika na, wala na tayong oras. Panalo itong burger yun. Sobrang sarap. Pinakasarap na natikma ko. Sa universe ko, nasarap na itong resto 6 years ago. Discovery. Taran. Dito focus. Yung isang people dyan. Cornelio, yung isang people sabi niya tuturuan niya ako mag-Spider-Man. Bangoyelo. Oo, marami. Labay mong maskara mo. Yo, red road. Mo sa suit mo. Labayan mo sa joints kung ayaw mong magkahatag. Red lahat. Yan na, yun ang alam ko. Wait lang. Anong nakakaulap ko itang pizza? Okay, no? Malapit mo kung nasa nakaganap. Nasa isang private technological campus sa Hudson Valley. Nana! Usa man ako nga pagka-video eh. Nana, Shopee! Hindi ako magsusulit papunta ang Hudson Valley pagkatapos ko magpakabusog sa burger kaninang almusal. Would you Shopee na? Gusto mo wala yellow. Bakit tuloy ka? Ang pinagayaan ito. Kumarin mo na nakakas. Walang kaka si Spider-Man. Ay, want to dire gani ka. Pasok si Peter dyan. Magandang katano. Yayawan Alam ko na. Step 1, papasukin mo na. Hanapin mo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the like button, click the share button, and hit the notification bell.